Hello mga kagulong, welcome to my channel G Kent Motovlog. Ngayong araw magpapalit ako ng muffler sa motor ko. So ito na siya, in-order ko siya sa Vmax noong October 5. So ngayon lang dumating, mga 9 days din. Dahil siguro sa pandemic kaya medyo tumagal. So tara, buksan na natin. Excited na ako eh. Sana walang damage yung item. Doon ko siya ilalagay oh. Yan. Ayan yung stock niyang pipe. Kawasaki Z250. Sana may sticker to. Ay, shoutout nga pala kay Sir Dennis. Thank you, sir. Napakabait. Kung gusto nyo umorder, punta lang kayo sa page nila. Vmax. Vmax Racing. Uy. First blood. Madami tayong free oh. May free keychain. Thank you sir Dennis. May free sticker. May free pang spring. 2 peraso. Excited na ako. Ano kaya? Meron ulit na spring. Bali 4 na. Grabe, ganda. Ito siya. Ganda na. Kailangan. Ganda. Ganda ng kulay. Sa kanong type. May kasama na rin pala siyang silencer. Yung size na ito mga 51mm. Tanggalin natin yung silencer. Popost ko muna. Pero ito yung butas niya, mga idol, kapag wala siyang silencer. Laki no? Ingay siguro na ito. So, ganda. Tapos sa elbow niya, in-order ako separate sa online, sa Shopee. Tignan natin kung sasakto sa butas. May free na rin siyang spring. So, ang dami ko ng spring. Sana sumakto. Dito yan eh. Ganyan eh. Oh, sorry. Uy. Sakto. Ayos. Ganda rin ang hinang. Itong canister, pwede to sa kahit ibang motor.
Hindi lang sa Z200. So tanong nyo na lang si Vmax kung compatible ba sa kung anong unit ng motor nyo. Medyo maliit kasi itong tubo. Yan. Kaya ginawa namin ng Yan. Papatungan na lang ng plancha para sumikip. Naikabit na namin yung pipe. So susubukan natin ngayon mga boss kung okay yung tunog niya. Medyo kumapos nga lang siya dito kaya ginawa namin ng temporary bracket. Ano lang to alay lang Dahil naghahanap ako nung talaga. Baka flat bar na lang lagay para mas matibay. Try natin kung anong tunog. Yan yung butas niya pagka may silencer. Maliit lang. Start natin yung motor. Sana maganda tunog. Ita-try naman natin ngayon yung walang silencer. Grabe, laki ng butas nyo. Pwede mo na ipasok kamay mo Try natin yung walang silencer kung suwabe yung tunog.